Payon National High School, they are Hubon Manalagna! Ang Hubon Manalagna, magpasundayang sa kabuhay ni San Vicente Ferrer na napunan sa Pampilagro. Ang pagtugon sa parokya, ang espirituhanan sa pag-usog sa mga pumuluyo kapag umwat sa madwa. Sa siningay ka-16 Rizal Festival, aton pagkasaksiyan gatagan sa pagkamot ang performance sa Hubon Manalagna. Legadas, Mighty and 80 and beyond. Let's do this! Legadas!
sa pagmuli na ganagandang mahilig na pagkaan sa Diyos bilang pinakakilan. Alam mo sa mga apat ito, na kung matao o tulungan sa panahon ng San Keren, nag-aayaw ang katatala ginasure. Mga kapawas na lang nagkamahal, nagmanalakaw ang mga nagkakuha sa mga kailangan ng mga kapatawad. Pati na sa mga lahat, gituro ng mga tao ay kasulahan ay matulong sa ilang yung pinagkaroon. Tumaangin sa balongan ni San Keren, mabalera na ito pag-ipit na ang gani. Puno sa saan sa manupa sa buong tinggay ay nagbagay. Langit sa saan ang magpapatay sa babae sa pakitan, sa pakituman sa Diyos, sa pangalaman, isinin na tao wala sa kabayo. Pag-ulong sinilikuan sa tinglahan, pareho sa palamang posisyon sa pisa. Nagpapakita ang parokya ng San Keren, may mga pumulong ang ulo sa pag-asa. Mga pumulong na hindi sa pareho, sa nakapit sa kanuhan kanino ang pag-asin. Walang malibo ang muro, karamibo-libo ang ngayon. Sa katuay, hindi ko mga Kristiyano.
Sabi sa gabi, di ka mahuli!